kasama ko ka sa lantangin hantungan. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumaba. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Di mo kayain na malapit na lumukot ang mga labi natin. Dalawa na sa kamala pala ang pain. Di na mo kinain sana di ka din matulog ka pa naman nagkakain ka ng tap. Lalong yung pababa ako pang basa. O ba't pinanalang ko ako? Wala nang bago. Muna lumay at sa'yo lang ako babayo. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. Northern Summer Mix DJs. Sunday, Imperial Best. Hello, terparista na. Pala. Hello. Northern Summer Mix DJs. Pasok na po tayo at magparista na guys. Dahil nais ko, bibigyan
idol. Sa iyong tingin, alam ako'y natuloy na. Mga titig mo sa akin nakapighali na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinig ka, girl, may chinig ka. Girl, sa iyong tingin, alam ako'y natuloy na. Mga titig mo sa akin nakapighali na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinig ka, girl, may chinig ka, girl. Hey girl, konnichiwa. You look so good like chinita. Baby girl, please come here now. Ayoko na kasing nag-isa. Magkatapat ng tayo ng table. We're looking at each other, but di ka naman comfortable. I don't know why, di naman ako batang pasuway. Titig mo pa lang ako'y bibigay. Iyang ganda ay walang kapatay. Alam ako'y natuloy na. Mga titig mo sa akin nakapighali na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinig ka, girl, may chinig ka. Girl, sa iyong tingin, alam ako'y natuloy na. Mga titig mo sa akin nakapighali na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinig ka, girl, may chinig ka, girl. Sandy Oliverio, the best. Ako na yan, baka pwede na sa akin na lang, yeah. Ganda naman, hindi pa lang matik na tapos na, yeah. Di ko makikinig ang aking nararamdaman. Sarap sigilan ang chinita na yan. Sa kanyang pinagkatayuan, yeah. Sa iyong tingin, alam ako'y natuloy na. Mga titig mo sa akin makapighali na. Di ko mapipil ang aking nadarama. May chinig ka, girl, may chinig ka, girl. Northern Summer Mix DJs. Sandy Oliverio, the best.
Producer boy. Hindi po. Tuna. Tuna po yung ulam namin. Hindi po kami nagluluto masyado pagka gabi na. Tuna. Sir Arvin. Ballpen ko nagluluto. Basta la Vinces. Ay, uy. Tayo palista na po. Tayo palista na. Tuna po yung ulam ko. Tuna. Oliverio. Tuna. Hindi na po ako nagluto. Nga po, dantanga din po yung ulam ko, tuna. Kaya din po yun. Pareho po tayo, dantanga din. Sa gabi po kahit ano na lang kasi gabi naman. Minsan nga po hindi ako kumakain sa gabi, hindi ako kumakain ng marami sa gabi. Palista na po. Para makapag-start na tayo. Si Dasen family, nandito pa ba? Dasen family. Pinaresan ng udong. Na naman, mahilig talaga kayo sa udong. Udong, tsaka pechay. Udong. Marami siguro kayong stock na udong, sir, tsaka ano na, pechay. Si Mama Dasen family, nandito pa ba? Nawala na siya. Kaya palista lang po. Hindi po ako masyadong kumakain sa gabi. Konti lang po kinakain ko sa gabi. Ayoko pong kumain ng marami sa gabi. Talaga pong ganun, sir. Pag wala po, taste muna. Pagka meron naman, bili ng konting masarap, medyo masarap na ulam. Pangit naman po yung laging masarap ang ulam. Ako nga po gusto ko gulay-gulay lang. Hindi po ako masyadong kumakain ng baboy. Pasok na, palista na. Hello, pasok na tayo. Si Ma'am Dasen, nandito pa ba? Yes, Arvin, nakalista ka na.
Si Ma'am Dasen, nandito pa ba? Ma'am Dasen family. Hello? Kahit palista na po. Share lang muna tayo, guys. Yan na. Na-on muna tayo. Saan? Kahit palista na po, pasok na po tayo. Maaga magpalista para makapag-start na tayo. Pasok na po. Si Sisi Dasen, nandito pa ba? Nawala na siya. Dasen family. Dasen family, nawala. Dito pa ba si Sisi Dasen family? Dasen family.
mahiya. Palista na. Huwag pong mahiya, huwag mahiya. Gayahin niyo si host, makapal na yung mukha ni host, oh. Hello. Wait, palista lang po. Parang merengue ang kanyang katawan. Saan mong pinilan, inos ka. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Parang merengue ang kanyang katawan. Saan mong pinilan, inos ka. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Hasta la Visares, Idol de Imperio. Northern Summer Mix DJ. Wala na ang gabi, wala ka sa'king tabi. Pilit kong nilalaban ang nakaraan, ngunit di manalo. Dahil walang pag-ibig mo, giliw mo. Naririnig mo ang pagsabi mo ko sa iba mo. Kahit di na ayos, sana'y maalaala mo. Kahit di na tayo, sana'y pakinggan mo. Ang bigo ng puso ko ay ang pangalan mo. Ako ay lumuha dahil di ko kayanin. Shout out to you, Sisi Rebecca. Thank you sa iyong patamsak. Mahalang ko to, pero ako'y niloko. Sana ngayon ay mahal ko ang sisindahin mo. Sana'y maalala mo, kahit di na tayo, sana'y pakinggan mo. Wait, palista na po para makapag-type na tayo. Maaga tayo matapos. Hindi ako nararapat sa Yung pong nakalista na rito, huwag mong alis. Stay lang po. bang Maghihintay pa tayo ng ngayong ng
ating mga kasama. Wala akong magawa, minahal kita kagad ang puso kong ito. Gawin ko na Naranasan mo na ba na umibig sa tao na di pala para sa'yo? Pagkatapos mo nang mahalin, ibigay ang lahat sa bandang huli ay ganito. paalam sa'yo. Salamat sa pagmamahal mo na sa'king ipinagawa. Naramdaman niya na mahal mo siya pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga mata na pipikit habang binabalikan ng mga nagdaan. Hindi na malaman ang mga dahilan. Palaging itinatanong mo kung saan nga ba nagkamali at bakit nasawi ang pagmamahal? Bakit dito na uwi ang pagkalit na ibinigay? Bakit mo nilagay sa kalungkutan at bigatin? Ito bang suki? Pagkawa di maikumpli kapalit ng aking katapatan at tingnan parang sa akin magtuturo sa ano ang mali at ako'y nilapat ang marahil ay di na ikaw ang para sa akin at ako'y hindi para sa'yo. Kung nalalaman mo ang dapat na mahal, hindi sana ganito ang lakas mo. Kita kailangan namin sa tanong puso kong ito sa iyong pagkikinsal. Happy ang siyang maramdaman, hindi na kami babalik ang lahat ng aking nakaraan. Ngayon kasi hindi na ang lahat sa iyo'y paalam. Kahit di na tayo sanay, maalaala mo. Kahit di na tayo sanay, maging Ay, palista na po para tayo makapag-start na. Kung nakalista na po, huwag pong aalis. Start po tayo ng 8:30. Start po tayo ng 8:30. Palista na po. Yung nakalista na guys, huwag nang aalis ha. Ay, palista na po para tayo makapag-start na.
Pasok na po, huwag mahiya. Para makapag-start na tayo. Sandy Oliverio, the best. Merlinda. Merlinda, palista po kayo. Good evening po. Merlinda Rosero. Sandy Oliverio, the best. Good evening po sa'yo. Ay, Ma'am Babes. Hello. Good evening sa iyo, Ma'am Babes. Thank you sa iyong pag-visit. Dami mong Ma'am Babes, Ang dami mong ninja. Thank you sa iyong pag-visit. Ay, palista na po. Thank you, Ma'am Babe, sa iyong pagdalaw. Hasta la vista, idol. Northern Summer Mix DJs. Sandy Oliverio, the best. Pasok na po tayo. Pasok, pasok. Para makapag-start na tayo. Hello.
Evelyn Season. Maribet Vlog. Thank you, Ma'am Maribet Vlog. Thank you sa iyong pagtusok. Thank you so much. Tayo palista lang po yung gustong sumali. Thank you, Maribet Vlog. Thank you so much. Kung Maya, type palista po yung mga gustong sumali. Tingnan mo. Basta lang Misares, Idol. Hello, Dexter. Dexter Makatangay, ano po yung main channel nyo po? Ano po yung main channel nyo po? Type palista lang po yung gustong sumali. Imperio, the best. Type palista lang po yung gustong sumali para makapag-start na tayo. Dexter. Sali po kayo, Dexter Makatangay. Ano po yung main nyo? Ano po yung main nyo, sir? Kahit palista lang po yung mga gustong sumali. Kahit palista lang po yung gustong sumali. Lester Makatangay, main mo ba yan? Kasali kayo? Kasali ka po? Northern Samar Mix DJs. Kahit palista lang po yung mga gustong sumali. Kahit palista lang po yung gustong sumali para malista na.
palista lang po yung gustong sumali. Basta ng Lizares, idol. Dexter, Makatangay. Ano po yung menu po? Sali po ba kayo? Sali po ba kayo, Sir Dexter? Menu ba yan? Sagot po, sagot. Menu pa ito, Sir Dexter. Para pumalista ka na. Go, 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 go! Huwag mahiya. Ay, palista na, huwag mahiya po, huwag mahiya. Type palista po yung gustong sumali para malista ko na. Wala dapat na yung speaker ko. 6 million in the house. Palista na, paramdam na po. Type palista po. Direkta na po tayong type palista. Huwag po tayong paligoy-ligoy-ligoy pa. Type palista na agad. Jenny Mendoza. Gusto na kita. Huwag po tayong paligoy-ligoy. Mindorenya. Nakalista ka na po, Jenny Bendarenya. Stay lang po dyan muna ka nakalista na, wag pong aalis. Si Mama Dasen Family, nandito pa ba? Dasen Family, paramdam po. Dasen Family, nandito pa ba? Nakalista ka na, Ma'am Jenny, wag pong aalis. Alis, Ma'am Jenny, ha? Yung mga nakalista po dito, wala pong alis. Mag-start na po tayo. Type present po yung nandito, Dasen Family. Dexter, main mo ba yan, Sir Dexter? Makatangay, main mo pa ba ito? Main po ba ito? Main po ba ito, main? Yung main po ang ipalitan nyo kasi yun po yung ipiflex po na bahay nyo, yung mga menu po. Nilista na kita, Dexter. Makatangay, kaya lang parang ninja ito eh. Ano po yung menu po? Dexter Makatangay. Main channel po. Main channel po, Dexter. Sir Dexter. Ninja po ito, ninja. Wala pong profile picture. Diretso na pong type palista po. Huwag na po tayo magpaligaw-ligoy pa. Diretso na pong type palista. Main lang po ang ipalista natin. Main channel. Main channel po. Main channel.
sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. All we need, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi kong hinihintay. All we need, just touch my body. All we need, just touch my body. Dagdag pa tsarang hindi na proteinin ka pa niya. Sure na finish ka. Dexter Makatangay, ano po yung menu ko? Menu ba ito? Main channel? 14 subscribers ka pa lang. 14. I love the way she makes me smile, she makes me smile. This sweet music makes me blush, it just be worth it. And I can see her when we go, so never stand. If heaven does exist, it will most body look like her. Lo. She makes me smile, she makes me smile. Sir Dexter, main mo ba yan? Salita na po. So never stand. If heaven does exist, it will most body look Sir Dexter. Dexter Makatangay, main nyo ba yan? mga mata niya ay bibihagin ka. Kaya magtumingin ka sa akin niya ay matik na. Pero pinanagali kupido sa pool ka. Yung mga lakad niya ay grabe talaga. Pag lumikot siya, sure may maaakit ka. Nagdagdag siya ng hindi niya, proteinin ka pa niya. Sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smile. This sweet music makes me blush, it just be worth it. Mag-i-start na po tayo yung mga... Boy Nestor, nandito pa? Call ako, Boy Nestor, paramdam po. Si Arbenida, type present po. Jenny, Mindorenya. Type present po, para makapag-start na tayo. Dasen family, type present. Dasen family, type present. Boy Nestor, type present po para makapag-start na tayo. Jenny, Ma'am Jenny. Si Ma'am Dasen family, type present po. Magparamdam na po kayo. Para makapag-start na tayo. Hello. Hello. Type present po yung mga tatawagin ko. Dasen family. Boy Nestor Vlog. Type present po, Arbenida. Jenny Mindorenya. Type present po. Para mag-start na po tayo. Nasaan po yung mga nagpalista? Hello? Wala. Si Ma'am Jenny. Huwag po kayong palabas-labas po sa ating live pa. Para po makapag-start na po tayo. Hindi niyo ako naririnig. Ma'am Jenny. Boy.
Dasen family. Nasaan na po kayo? Bakit si Sir Arvin lang nandito? Hello, hello. Bakit kayo nagsialisa? Nasaan na po yung iba? Paano tayo mag-start nito? Dasen family, wala. Buena Store. Jenny, Ma'am Jenny, nasaan na kayo? Hello? Paano tayo makapaglabag nito? Wala naman tayo dito. Hello, hello? She makes me smile, she makes me smile. It gives me chills, it makes me blush, it gives me work. And I can see her really go missing never. And if heaven does exist, it's so much God, it looks like her. Hello, hello? Sino po nandito? Ma'am Jenny? Boy Dasen? Ay, Boy Dasen. Dasen family? Buena Store? Ma'am Jenny, nandyan ka na. Nasaan na kayo? Paano pa ako makapaglapag dito? Wala kayo dito. Yung mga nandito po, paramdam na po. Yung mga nandito, paramdam. Yung po nandito, paramdam na. Sino po nandito? Hello. Sino po yung nandito? Paramdam na po. Sino po yung dito? Maparamdam na po. Yung dito po na nakalista. Yung nandito po na nakalista po nandito. Yung nakalista po na nandito, magparamdam na po. Para po maglapag na tayo, makapag-start na po tayo. Yung nandito po na nakalista, paramdam na po. Hello, may glad shout out to you, Victoria Sharp, Marivic Sharp. Thank you sa iyo mga patamsak. Sir Nestor. Paramdam na po yung mga nakalista na para makapag-start na po tayo. Nangangati na hulong ko, may buto yata ako. Thank you Marivic Sharp sa iyong pag-visit. Paramdam na po yung mga nakalista, mag-start na po tayo. Gising-gising tayo, gising-gising. Sino po lang dito? Si Sir Boy nandito. Si Arvin. Si Ma'am Jenny. Asan ka na? Ma'am Jenny. Dasen family. Ma'am Jenny. Dasen family. Ay present po yung mga nakalista nandito. Sir Boy, Nestor,
Dasen family. Ma'am Jenny, Ma'am Jenny, Ma'am Jenny. Nandyan kayo, Ma'am Jenny, para mag-start na tayo. Ma'am Jenny, Boy Dasen, Dasen family. Kay Arvin. Jenny, Ma'am Jenny, nasan ka na? Ma'am Jenny. Nandyan ka pa ba, Ma'am Jenny? Si Ma'am Jenny po. Si Dasen family, nandito pa ba? Dasen family. Hello, hello. Paramdam na po yung mga nakalista. Yung mga gustong humabol po, pwede pa. Kahit palista lang po yung mga gustong humabol. Mag-login na po tayo. Mag-login na po tayo. Puntahan po natin yung ating login. Hello, hello. Puntahan po yung ating login. Yan na. Meron. Meron. Puntahan po yung ating login. Present si Maria Nalawi. Ito. Maria Nalawi. Sino po ito? Marian. Marian Nalawi. Al-Alawi. Pwede pa po kayong humabol, type palista lang po. Pwede pa po kayo magpalista dyan. Pwede pa kayo magpalista. Thank you, Marilit Sir, sa iyong pakulay. Thank you so much sa iyong pakulay. Thank you so much. Hello, hello. Si Mama Jenny, Ma'am Jenny. Mag-i-start na tayo, Ma'am Jenny. Si Maria Al-Alawi. Nawala. Yung
mga gustong umabol po, pwede pa. Sir Boy, log in done. Sige po, tayo palitan na po. Habol-habol po, habol-habol. Asan yung iba? Sir Jenny, pasok na po. Sir Jenny. Ay, si Ma'am Jenny pala yun, Ma'am Jenny. Na-busy. Pasok natin. Wow, kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. Powered by DJ Boom X Music. Erap TV, Erap TV. Tamsak, thank you sa inyong patamsak, Erap TV. Sali ka po, Sir Erap. Sali ka na po. Erap TV. Puntahan po yung ating login. Sige po, lilista na kita, Sir Erap. Makipagdikitan ka na po dyan. Erap TV. Wala pong alis ha, yung pong nagpalista. Yun pong nag-stay sa aking nag-stay po sa aking live. Yun po yung makakakuha ng watch. Kaya mag-stay na po kayo. Mag-stay po at makipagdikitan. Sir Erap, lilista na kita. Pakipuntahan, Sir Erap, yung ating login. Erap TV channel. Wala pong alis. Nakalista ka na, Sir Erap TV. Mag-stay ka po sa live ko at makipagdikitan para po piplay kita mamaya. Pag nawala ka po, hindi po ka tayo piplay. Powered by DJ Boom X Mag-stay Music. lang po, mag-stay. Makipagdikitan ka na, Sir Erap. Makipuntahan po yung ating login. Ayan po, nakikita ko pa yung ating login. Sir Erap TV, nakalista ka na. Pakipuntahan po yung ating login. Huwag pong kalimutan magbakas. Panoorin po yung video at least 1 minute. Yan habang nanonood po ng video, magbakas po na naayon sa inyong pinapanood. 10 words sa taas. Ilagay po sa dulo po ng iyong comments sa Joan. Then balik po kayo sa ating live chat. Ay subscribe po at click the bell button all po. Then balik po kayo sa ating live chat. Type nyo po, bagong dikit J, lumang dikit T. Doon lang po. Ipuntahan po yung ating login. Sir Erap, nandiyan ka pa ba, Erap? Nandiyan ka pa, Sir Erap? Erap. Ang dikit ko.
Dasen family yan ito ba? Dasen family. Paramdam po para malapag kayo. Dasen family. Hindi po kayo makakuha ng watch habang hindi po kayo nagpipag-bigwitan at mag-stay sa aking live. Yun lang po ako makakuha ng play all ng watch. Pagkapuntahan po yung ating login. Hereng, ano po yan, Hara? DJ Bumbong pala yan. Pa-share it Erep. naman. Erep TV channel. Ano ba ito? Sali ka po ba? Si Erep? Hindi ba siya si Erep? Ba ito? Erep TV channel. Hello. Hello. DJ Rodski, the best. Pwede po kayong umabol, guys. Type palista lang po. Direkta na lang type palista para malista ko kayo. Pagkipuntahan po yung ating login. Basta team Boyog, Gapa Uyog. Erep TV channel. Ereng Head. Ano yun? Ano ibang planeta? Tensek. Tensek Espeng Nevelia. Hello. Is that your language, sir? Stop English, sir. Stop English. I cannot understand you what you're saying there. Aldado, What's that kind of language, sir? Where are you from, sir? Where are you from? DJ Rodski, the best. Please talk English. Erep TV channel. Wala na po ito si Dasen family. Dasen family, wala. Paramdam po para malapag. DJ Rodski, the best. Basta team Boyog, Gapa Uyog. Sere. Talk English, sir. That is your language. Paramdam nyo pong yung mga nakalista rito, paramdam po para malapag. Pag hindi po kayo nagparamdam, hindi po kayo malalapag. Aldado, Tesco Mobile. DJ Rodski, the best.
Tebe channel. Where are you? Where are you, Erap Tebe channel? What is your language? Where are you from? Yung pong nakalista dito, magparamdam na po para mailapag. Makipag-participate din po kayo dyan sa aking live. Yung mga gusto pong sumali, pwede pa po. Nangangati na ako, inalamok na ako dito. Hayaan mo. Diyan na. Ano mga katol? Pakipuntahan po siya, Sir Boy. Arcade Remix. Type palista po yung pwede pa kayong umabot. Type palista po yung gustong sumali. Pakipuntahan po si Sir Boy. Huwag pong kalimutan magdikit. Huwag pong kalimutan dumikit. Nangangati ako. Ingatan mo siya. Pwede po kayong humabot, 4 million in the house. Paramdam po kayo. Yung nakalista po, paramdam na po para mailapag. Boy Nestor. Asan po yung iba? Pakipuntahan po si Sir Boy. Dikitan, lablabin. Lablabin po si Sir Boy. Daily pa ko yan. Daily pa yung kanyang channel. Lablabin yan. Hindi ko nakita niyo yung ilan na po yung subscribers niya, sir. 15. Yan, sa'yo. 15 ka na po, Sir Boy. 15 na po ang iyong bahay. Erap Taba channel. Dakat has. Arap. Where are you from, sir? Where are you from? Kalambang, Haras. Arap Taba channel. Where are you from, sir? Where are you from? Arap Taba channel.
Orap tabot. Ano yan? Hey, hey, hey. Orap tabot yun, Nordokos. Oh no. Orap tabot yun, Pungot. Sir Erap, ikaw yan, alam ko. Sir Erap, ikaw yan. Irit TV, Irit TV channel, Irit TV channel Pingwits. Irit TV, Irit TV. Ah, Irit TV channel, Kilimbong, Kilinding. Hello. Mag-road shout out to you, Madam Celia. Thank you, Madam Celia, sa iyong patamsak. Thank you so much. Thank you, Madam Celia. Thank you, Madam Celia, sa iyong patamsak. Tamsak ride natin din si Madam Celia. Nangangatay yung ulo ko. May puto ko. Papuntahan din guys si Madam Celia, patamsakan din natin. Patamsak ride natin.
po sasabihin natin, Tansya Crave. Hashtag Joanne. Basta team Boyong, Gapaulog. Tansya Crave. Maldado, Snowmobile. Ba't nambak na to? DJ Rodski, the best. Tansya Crave din natin si Madam Celia. Pakipuntahan. Basta team Boyong, Gapaulog. The Snowmobile. Wala pong labas-masok sa ating live para po tuloy-tuloy po yung ating DJ Rodski. pagbaba. Wala pong labas-masok. Mag-focus po sa mga link po na nandyan, nakababa. Baba po kayo, baba. Ayan. Nalobat na tuloy ako. Ma'am Jenny, hanggang ka ba, Ma'am Jenny? Ma'am Jenny?
channel. Sabi ko na nga ba. Irip TV channel. Kilindingis. Irip TV. Irip TV channel. Ano pa? Pwede ka pang umabol, Kuya Edwin. Lilista ka na, Kuya Edwin, magkano ka na dyan? Kasali ka ba? Pwede ka pang umabol, naka-start lang namin. Paglikitan ka na dyan, Kuya, lilista kita. Nakalista ka na. Scroll up lang, scroll up. Nandyan lahat. Urop, tubo, chunol, hurong hos. Ano pa? A-E-I-O-U, wala na. Naubos na. Urop, tubo, chunol, tansukos. Sir Era pa, handa naman paano, pauto ka. Urap tubo, tunol, kulumbong hos. Pakipuntahan po si Arvin. Urap tubo, tunol, watch hos. Puntahan po si Sir Arvin. Urok tubo, tunol. Urok tubo, tunol. Si Ma'am Jenny, andito pa ba, Ma'am Jenny? Paramdam ka na, Ma'am Jenny. Ma'am Jenny, nandyan ka pa ba? Pwede pa kayong humabol yung mga gustong ma-flex yung kanilang channel. Pwede pa kayong humabol. Pwede pang humabol.
Pupuntahan si Sir Arvin. Dasen family. Ma'am Jenny, nandito ka pa ba, Ma'am Jenny? Ma'am Jenny. NFTV, Tisha, Neil. Hello. NFTV, Tisha, Neil. O kuya, ano lang kung nakaumpisa lang namin. Kaya yung mga gustong humabol, pwede pa. Habol-habol na. Yung kaninang nakalista dito, paramdam na po, paramdam na kayo, para malapag kayo. Raption TV channel. Hali ka po ba, Raption TV channel? Kahit palista po, kahit palista po yung gustong sumali, pwede pa. Pwede pa kayong humabol. Hali ka po ba, Raption TV channel? Kahit palista. May ba ito, main? May ba ito, Raption TV channel? Baka naman ikaw naman yan, Sir Erap. Sir Erap, naloko mo ako ha. Sir Erap. Raption TV channel.
Main mo ba ito? Main. Kahit palista po yung gustong sumali, pwede po kayong sumali. Huwag po kayong mahiya. Huwag pong mahiya, huwag mahiya. Kahit palista po yung gustong sumali. Nandito ako, ikaw kung saan ka man dyan, ka lang. Kahit palista lang po, kahit palista. Si Ma'am Jenny, nandito ba? Si Ma'am Jenny. Si Ma'am Dash and family, nandito pa. Yung nakalista kanina, paramdam na po, para mailapag kayo. Ayan, nalalabat-labat na ako. Nasaan yung iba? Pakipuntahan po siya, Marivic Sharp. Marivic Sharp po, pakipuntahan. Sir boy, stay ka lang dyan, mama. Bigyan kita ng bananas. Stay ka lang po dyan. Bigyan kita ng bananas mamaya. Jessa. Binaba pala ni Jessa si Nightboat.
Nasaan yung iba? Paramdam na po yung iba yung nakalista dito para po malapag na. Paramdam po yung mga nakalista kanina para po mailapag. Mamaya baka may live si Sir Melvin. Pwede kayong lumipat sa kanya na 10 o'clock. Pakipuntahan po yung mga link, sir. Para po matapos na tayo. Huwag pong kalimutan magbakas, guys. Huwag pong kalimutan magbakas. Natapos na tayo. Nakapuntahan po si Ma'am Jessal.
Kambal dito ko. Salamat po sa iyo, Sir Kambal dito ko, Sir Arger. Busy ka yata, Sir Arger. Sir Arger. Kambal ni Torko pala, Torko. Kala ko Toko. Torko. Pwede ka pa namang humabol, sir, kung gusto mo. Kapapasok lang din ni Kuya Erwin. Ni Kuya Edwin. Habol ka na, Sir Arger. Habol ka na, habol. Habol ka na, Sir Arger. Dapat kita maya. Pagkatapos ni Kuya Edwin. Sige po. Mamaya po baka may live si Sir Melvin. Lipat ko kayo doon kay Sir Melvin. Ewan ko lang si Sir Jude. Hindi ko lang kung may live si Sir Jude. Search ko nga. Alas 9. Wala yatang live si Sir Jude. Alas 9. Alas 10 na. Alas 10 na. Baka si Sir Melvin, meron yun. Si Sir Jude wala, hindi siya hindi siya naka-live. Tatapusin lang natin to, tapos lipat tayo kay Sir Melvin. How am I supposed to feel? Habol-habol na, Sir Roger. Habol-habol. Lalapag ko na si Kuya Edwin. Yung pong nakalista, wala na dito si Ma'am Jenny. Hamburger. Ang sarap ng hamburger ni Kuya. Masarap po yung hamburger, pero paminsan-minsan lang dapat yung hamburger. Tataba kayo. Naalala ka sa pangarap, aking kasama ka sa aking pag-isa. Wala nang nititin. Paano ba? Limot ko na.
Habol-habol ka, Jer. Habol-habol. Basta't mahal kita. Sakit ka, Pogi. Pakipuntahan si Kuya Ed. Si Kuya Ed the Pogi. Si Kuya Ed the Pogi. Pakipuntahan. Ed the Pogi. Ang sarap ng hamburger ni Kuya. Ni Kuya Ed. Masarap yung hamburger. Opo, masarap. Nagutom tuloy ako doon sa hamburger. Ang kapal-kapal. Hindi mo na yun makakagat. Kailangan malaki ang nga mo, ha. Wow, hamburger. Kaya pala mataba ka, Sir Roger. Nakakataba po yung hamburger, eh. Nakakataba yung hamburger, kaya pala ang taba-taba mo. Tapos sabayan mo ng soft drink, Sir Roger. Naku po. Soft drink tsaka hamburger. Magiging chabi-chabi ka na yan. Chabi-chabi. Kamsak ride natin si Ma'am Babes. Kamsak natin si Ma'am Babes, guys.
malamok dyan na. Ang kapag. Malamok ako. Tamsak natin si Ma'am Babe, sabihin. Tamsak raid, hashtag Joanne. Ano? Marunong dito yung nalakas ng ano. Kaya tamsak raid po natin si Ma'am Babes. Kaya tamsak raid po natin si Ma'am Babes. Thank you, Sir Roger. Lagay lang akong lotion, nilalamok ako. Maganda yan si Ma'am Babes. Ah, di ba kuya, maganda si Ma'am Babes ano? Di ba kuya Ed, maganda si Ma'am Babes. Mamaya, lipat ko lahat kay Sir Melvin ha, kung may live siya. Naglagay ako ng lotion, pang lamok, nilalamok ako. Pati-pati. Ano pa hindi ko nailapag dito? Tiger.
Pakipuntahan po si Sir Jude. Hello kay Sir Jude. Pakipuntahan po si Sir Jude. Mon Vlogs. Tamsa Crave. Tamsa Crave ni Ma'am Babes. Thank you Ma'am Babes. Sa iyong patamsak. Thank you Ma'am Babes. Sino po hindi ko nailapag si Calger. Unahin natin siya Biyahera. Biyahera ni Longga. Thank you Ma'am Babes sa iyong patamsak Ray. Thank you so much. Entertainment Wagas Lodi Tamsak Ray. Hashtag Babes. Sa kay Ma'am Babes pala yan. Thank you Ma'am Babes. Puntahan natin siya Biyay Helongga. Biyay Helongga.
Pipuntahan po si Biyaheng Ilongga. Dumikit guys, dumikit. Wala po kayong palalampasin ng mga link na bahay na binababa ko. Puntahan lahat. Dumikit po kayo at mag-comments po at least 1 minute. At mag-comments po ng 5 words pataas na naayon sa nakapanood. Para po hindi makawala yung ating mga bananas dyan. Sumunod lang po tayo sa ating mechanics, sa mga mechanics po. Si Ma'am Jenny, wala pa ba? Ma'am Jenny? Kuya Ed, nalapag na kita. Si Sir Arger na lang. Si Sir Arger, sino pa? Yes, sir. Wala pong alit, lilipat tayo kay Sir Melvin. Lilipat ko kayo kay Sir Melvin kung may live siya. Kulit. Malapit na tayo matapos guys. Malapit na tayo matapos. Ang kulit mo. Malapit na tayong matapos. Tatapos na tayo. Lilipat tayo kay Sir Melvin.
Yan guys, pakipuntahan po siya Reds Vlog. Yan po yung isa sa ating sponsor. Sa kanya po para maganahan po siya magbigay ng ating mga Gcash dyan. Sa kanya po si Reds Vlog. Para po mabigyan tayo ng ayuda. Tamsakan po, puntahan po sa Reds Vlog para bigyan tayo ng ayuda ng Gcash. Lapit na tayo matapos, si Carl Alger na lang lalapag ko. Sa kanya po yung isa sa ating mga sponsor. Kain tayo, Ma'am Joanne. Tapos na po, Carl. Anong ulam mo? Huwag mong sabihin ng burger. Carl, anong ulam niyo po? Hamburger. I-share niyo naman po yung iyong ulam. Ano po yung ulam niyo? Carl. Kumain na po kanina, ang ulam ko isdang tanga. Tuna. Yan po yung sponsor natin, si Reds Vlog. Sa kanya po, at lagay niya po, #Joan po, #Joan. Para bigyan tayo ng biyaya. Para bigyan tayo ng biyaya at maibigay sa inyo. Sponsor po yan, sponsor, adobong manok. Ay, sarap. Hinay-hinay lang po, ala ka-Alger sa manok. Sarap ng ulam na ka-Alger. Tapos na tayo guys. Sige, enjoy lang ka-Alger sa iyong adobong manok. Sarap. Sabagay, hataw ko pa mamaya kay Sir Mervin mamaya. Masarap pala magluto yung anak mo, Carl. Ilang taon na yun? Ilang taon na yung anak mo, Carl? Masarap magluto, ha? Pag yung masarap yung anak mo magluto, Carl, tataba kayo talaga niyan. Tataba kayo. Ilan taon na po yung anak nyo na nagluluto? Carl?
Pakipuntahan po si Kajer. Tusukin na yan si Kajer. Kumakain si Kajer ng chicken, adobo chicken. Yummy, yummy. Adobo chicken, yummy, yummy. Natapos na tayo guys. Mamaya lipat tayo kay Chef Melvin ha. Para makarami kayo ng banana. Banana. Sa gabing araw, ikaw ang nais ko sa tuwina. Matapos na tayo. Pakipuntahan si Kajer. Tusok-tusokin na yan si Kajer. Tusok-tusokin na yan. Salamat sa inyong lahat na nandito, nakipag-participate. Thank you so much. Thank you so much sa inyong lahat. Yung mga hindi pa inaantok, pwede kayong umaten kay Sir Melvin mamaya. $10:23 na. Hindi pa siya nag-live. Salamat sa inyong lahat. Thank you so much. Parawan mo. Naantok na ako. Sa gabing araw. Thank you sa inyong lahat, Kuya Ed. Pakipuntahan si Kajer. Tusok-tusokin na yan si Kajer. Nailapag ko na kayong lahat, ano? Lahat kayo nailapag ko na nakalista. Magsalita na po hanggat nandito pa ako. Lahat kayo nailapag na guys ha. Magsalita na po yung hindi nailapag hanggat nandito pa ako. Si Ma'am Jenny hindi ko nailapag. Lapag na natin si Ma'am Jenny, kawawa naman. Si Ma'am Jenny, lapag na natin. Bawi na lang siya bukas. Si Ma'am Jenny. Tinawag daw siya ng amo niya. Punta natin si Ma'am Jenny, kawawa naman, bawi na lang siya bukas.
aso. Sana. Wait. Wait. Go. Sige po, sige po. Noted po. Sige po. Teka lang po. Baka nakabukas na eh. Mati ka ba tapos? Nagpapatay ka ba pagpunta sa akin? Pakipuntahan mo na po si Ma'am Jenny. Sige, Kajer. Lalapag ko ulit si Sir Boy tsaka si Sir Arvin. Sige po, sige po. Pakipunta mo to si Ma'am Jenny. Nawala si Ma'am Jenny pero nilapag ko po siya, pakitamsa ka na lang po. Bawal na lang siya bukas. Si Ma'am Jenny. Nasa group ko po yan, si Ma'am Jenny. Tinawag daw siya ng amo niya. Si Alger. Ay. Teka lang po ulitin natin. Here. Ayun, okay na. Okay na po. Pakipunta mo na po si Ma'am Jenny. Lalapag ko si Sir Arvin, tsaka si Sir Boy. Pakipunta mo na po si Ma'am Jenny. Tapos na po tayo. Pakipunta mo na po si Ma'am Jenny. Sinatan mo siya. Bilis-bilisan po. Wala yatang live na yun siya Sir Arvin Meron na. Anong oras na? Kami lang minamahal ko.
ingatan mo siya. Binaliwala na ko dahil sa'yo. Matatapos na tayo guys, maglalagaut na tayo. Maglalagaut na tayo. Maraming salamat sa inyong lahat. Ay, tibok na. Wala yatang live si Sir Melvin na. Wala pa siyang live. Tunaha. 12:30. 12:30 si Sir Melvin. Sige kuya. Sige kuya. Buntot mo kung ganun nakatayo. Buntot niya eh. Tapos tayo guys, punta natin si Sir Melvin. Yung po mga gusto nga pumunta kay Sir Melvin, pwede pa. 12:30 pala siya yung schedule niya, 12:30. Yung mga hindi pa inaantok,
Hello, hello, hello. Tatawag mo na yung ay, gawin ko na sa amin. Hello, hello. Okay, wait, wait. Hello, Magalat shout out to you, CCT, SSCTV, SSCTV. Magalat shout out to you. SSCTV. Magalat shout out to you, SSCTV. Hurry up. Magalat shout out to you, SSCTV. Subscribe all my babies here. Subscribe all. Huh? We are finished. We are finished our live stream. We are finished. We are finished. Matapos na tayo guys, mag-log out na tayo. Hey sir, SSCTV, subscribe all my babies there. In my live stream, subscribe all.
Okay, sir, I will subscribe you, but subscribe all my babies here. Here in my live stream, subscribe all. I'm going to cut off. We are finished. Here. Okay, I will subscribe you. I will subscribe you, sir. Never to check. Tapos na tayo, guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you so much. Yung mga gusto nga hindi pa naantok, yung mga gustong pumunta kay Sir Mervin, punta po mamaya. Salamat sa iyo, Arvin. Thank you so much, Arvin. Hi. Ito siya Help Channel. Teka lang. Habol-habol Help Channel. Teka lang, guys. Punta mo ito sa Help Channel. Help Channel. Teka lang, guys, habol tayo. Punta natin siya Help Channel. Help Channel. Walang video. Subscribe. Pakipunta man sa Help Channel. Help Channel. Pakipuntahan mo na sila si Help Channel para matapos na tayo. Puntahan po natin muna si Help Channel. Pakipuntahan mo na po si Help Channel. Tapos na po tayo. Dikitan muna po si Help Channel.
Roger, nadikita niyo na po si Marvick Sharp. Nadikita niyo na po ba? Si Marvick Sharp. Hindi po, si Marvick Sharp po. Marvick Sharp Tiger. Hindi pa, hindi pa. Sige, lalapag ko po. Napunta na po si Health Channel. Ano po, si Health Channel. Pakidikitan po si Health Channel. Sige po. Ayan po si Maribik. Kung tapos na po kayo kay Health Channel. Maraming salamat po sa nakipagdikitan. Thank you so much. Thank you, Sir Boy, Sir Roger, Sir Arvin, Kuya Ed. Sino po lang dito. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you sa inyong lahat, guys. Tapos na tayo. Kung natapos po kayo kay Health Channel tsaka kay Marvick, pwede po tayo mag-exit. Maraming salamat po sa inyong lahat. Tapos na tayo, guys. Opo. Salamat ka Jara. Thank you so much po sa support. And Arvin, Boy Nestor, Kuya Ed, SSC TV. Thank you so much sa iyo. I'm already subscribe you. Thank you so much. Thank you so much to you also. SSTV. Thank you so much. We are finished.
I'm going to cut off. Thank you so much all. Thank you so much all guys. Thank you so much. Good night. Good night everyone. Good night. Good night. Thank you to all of you there. Thank you so much. Good night po. Thank you, Arvin. Thank you po sa inyong lahat. Yung mga may time pa po at huwag niyo pa inaantok, pwede niyo pong puntahan si Sir Melvin, 12:30 yata yung kanyang LS. Abangan niyo po yung LS po niya, Sir Melvin. Maraming salamat sa inyong lahat. Tapos na po tayo. Thank you so much, Sir Boy. Thank you so much. SSC TV, thank you so much. And Arvin, thank you so much. Sino ito? Chief Home. Chief Home Hotel. Tapos na po kami, Chief Home Hotel. Tapos na po kami. Bukas po ulit, bukas po ulit. Maaga po kayo bukas magpalista. Alam na po si Sir Melvin. Mag-transfer na po muna kayo kay Sir Melvin mamaya. Meron siyang live. Tapos na po kami, Sir Home Hotel. Magka-cut off na po ako. Thank you so much. Balik na lang po kayo bukas. Ba't pinalate kayo? Yep.
3 hours na tayo. Ito pala yung pera sa pagmamahal. Hmm. Hmm. Ayaw mo ma? Ayaw mo ma? Ayaw niya raw sa inyo yan. After, bakit mo magkakalibugan? Ito na dyan. Ito datan pa. Ulo. Binuga. Nakakaibigan mo. Ay, wala. Kahit mga gusto mga laro. Ako lang. Dala din. After, tonight. Ito. Ito. No? Good and good.